Sa isang malayong kaharian na napapalibutan ng makakapal na kagubatan, malinaw na ilog at matatayog na bundok, isinilang ang isang prinsesang may pambihirang kagandahan at kabutihang loob. Ang kanyang pangalan ay Snow White. Maputi ang kanyang balat na tila niebe, itim ang kanyang buhok na parang gabi, at ang kanyang mga mata ay puno ng liwanag at pag-asa. Ngunit higit pa sa kanyang panlabas na kagandahan, si Snow White ay minahal ng lahat dahil sa kanyang mabuting puso, pagiging magalang at malasakit sa kapwa. Mula sa mga tagapaglingkod sa palasyo hanggang sa karaniwang mamamayan, lahat ay nakakaramdam ng kapayapaan sa kanyang presensya. Sa kasamaang palad, maagang pumanaw ang tunay na ina ni Snow White. Dahil dito, nag-asawa muli ang hari upang may mag-alaga sa prinsesa. Ang bagong reyna ay isang babaeng napakaganda rin, ngunit ang kanyang puso ay puno ng pagmamataas at inggit. Mayroon siyang isang mahiwagang salamin na kanyang kinakausap araw-araw. Palagi niyang tinatanong, Salamin, salamin sa dingding, sino ang pinakamaganda sa buong kaharian? at sa mahabang panahon, ang sagot ng salamin ay palaging siya. Ito ang nagbibigay sa reyna ng kasiyahan at tiwala sa sarili. Habang lumalaki si Snow White, lalo pang naging kapansin-pansin ang kanyang kagandahan at kabaitan. Unti-unting napapansin ng mga tao na hindi lamang siya maganda sa panlabas, kundi dalisay din ang kanyang puso. Dumating ang araw na muling humarap ang reyna sa kanyang mahiwagang salamin. Umaasang maririnig ang pamilyar na sagot. Ngunit sa halip, sinabi ng salamin na si Snow White na ang pinakamaganda sa buong kaharian. Sa sandaling iyon, napuno ng galit at inggit ang reyna. Hindi niya matanggap na ang isang dalagang kanyang inalagaan ay mas hihigitan siya. Mula noon, nagbago ang pakikitungo ng reyna kay Snow White. Ang dating ngiti ay napalitan ng malamig na tingin at ang dating pag-aaruga ay naging lihim na galit. Sa kanyang masamang isipan, nagplano siya ng paraan upang mawala si Snow White magpakailanman. Isang araw, tinawag niya ang isang mangangaso at inutusan itong dalhin ng prinsesa sa gitna ng kagubatan at patayin. Tahimik na sumunod ang mangangaso, ngunit habang sila'y naglalakad sa kagubatan, nakita niya ang kawalang malay at takot sa mukha ng prinsesa. Umiiyak si Snow White at nakiusap para sa kanyang buhay. Dahil sa awa at konsensya, hindi nagawa ng mga ngaso ang masamang utos. Sa halip, pinayuhan niya si Snow White na tumakas at huwag nang bumalik sa palasyo. Tinulungan niya itong makalayo at nagkunwaring tinupad ang utos ng reyna. Mag-isa at puno ng takot, gumala si Snow White sa kagubatan. Siya'y umiyak, napagod at halos mawala ng pag-asa. Ngunit kahit sa gitna ng kanyang paghihirap, hindi nawala ang kanyang kabutihan. Hanggang sa makarating siya sa isang maliit na bahay na tila gawa para sa mga bata. Malinis ito, ngunit kakaiba. May maliliit na upuan, mesa at 7 kama. Dahil sa sobrang pagod at gutom, pumasok siya sa loob, kumain ng kaunting pagkain at agad na nakatulog. Nang dumating ang gabi, umuwi ang 7 duwende mula sa kanilang trabaho sa minahan. Sila'y nagulat nang makitang may natutulog na dalaga sa kanilang bahay. Ngunit sa halip na magalit, nakaramdam sila ng awa. Nang magising si Snow White at ikinuwento ang kanyang sinapit, agad nila siyang tinanggap. Kilala ang mga duwende sa kanilang kabaitan at pagiging masayahin. Pinayagan nila si Snow White na manatili sa kanilang bahay, kapalit ng pagtulong sa gawaing bahay. Mula noon, namuhay sila ng payapa at masaya, puno ng tawanan, pagkakaibigan at simpleng ligaya. Araw-araw, maagang gumigising si Snow White upang maglinis, magluto at ayusin ang bahay. Kapalit nito, binibigyan siya ng mga duwende ng proteksyon at pagmamahal. Unti-unting nakalimutan ni Snow White ang sakit ng kanyang nakaraan at natutong ngumiti muli. Ngunit hindi niya alam na sa malayo, patuloy pa ring binabantayan ng reyna ang kanyang mahiwagang salamin. Isang araw, nalaman ng reyna na buhay pa si Snow White at masaya itong naninirahan kasama ang mga duwende. Sa matinding galit, nagpasya siyang siya mismo ang pumatay sa prinsesa. Gumawa siya ng isang pulang mansanas na may nakamamatay na sumpa. Pagkatapos, nagbalat kayo siya bilang isang matandang babae at nagtungo sa bahay ng mga duwende. Nang dumating ang reyna, wala ang mga duwende. Inalok niya si Snow White ng mansanas.
Sa unay nag-alinlangan ang prinsesa, ngunit dahil sa kanyang kabaitan at tiwala sa kapwa, tinanggap niya ito. Sa sandaling kinagat niya ang mansanas, agad siyang bumagsak at nawalan ng malay. Umalis ang reyna na may ngiting puno ng tagumpay, naniniwalang tuluyan na niyang natupad ang kanyang masamang plano. Pagbalik ng mga duwende, nadatnan nila si Snow White na nakahandusay at tila walang buhay. Lahat sila'y nalungkot at umiyak. Sinubukan nila ang lahat upang siya'y magising, ngunit walang nangyari. Dahil hindi nila kayang ilibing ang kaibigan na minahal nila, inilagay nila si Snow White sa isang salaming kabaong sa gitna ng kagubatan. Araw-araw, binabantayan nila ito, umaasang isang himala ang mangyari. Makalipas ang ilang panahon, isang prinsipe mula sa karatig kaharian ang napadaan sa kagubatan. Narinig niya ang kuwento tungkol sa magandang dalagang natutulog sa salaming kabaong. Nang makita niya si Snow White, agad siyang namangha sa kanyang kagandahan at kabutihan. Lumapit siya at hinalikan si Snow White bilang tanda ng tunay na pagmamahal. Sa sandaling iyon, nabasag ang sumpa ng mansanas at muling nagising si Snow White. Nagbiwang ang mga duwende sa labis na tuwa. Si Snow White ay muling nabuhay, mas maliwanag at mas masaya kaysa dati. Ikinuwento ng prinsipe ang kanyang nararamdaman at inangyayahan si Snow White na sumama sa kanyang kaharian. Nagpaalam si Snow White sa mga duwende na itinuring niyang pamilya at nangakong hindi sila makakalimutan. Sa kaharian ng prinsipe, namuhay si Snow White ng masaya at payapa. Ang reyna, dahil sa kanyang kasamaan at inggit, ay naparusahan ng tadhana. At mula noon, natutunan ng lahat ang isang mahalagang aral. Ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa mabuting puso at ang kabutihan at pagmamahal ay laging nagwawagi laban sa kasamaan.